Kung sa lagi mong gibati pa nga, ikaw lang isa gani. First time ni mong mabidyan ka nga ikaw lang isa. Hi guys, madyong buntag. Ako na po ni Jejin Verse. Mato sa merkado guys, malit may kamong sudan. Handa ko kananay basket. Kaya malit may kamong nga sudanan dyan. Kita-kita ra laman taon dyan guys. Kaya di ko magdag cellphone, kaya randang i-charge ng cellphone kay lubat. Di ah. Oh, kuratan kami ah. Kulit mo bugtog sulpot good. Diyan guys, bye-bye. Nakita ra taon dyan. Hi guys, nakauling nami guys. Mare mga gipalit guys sa tayo ka ng balon-balonan dyan. Namalit mig french fries kay sigiyan. Uli nami guys, gikan mi sa SM. SM, sulod sa merkado. Namalit mig sabon nga panglaba. Imang laba. Jadi haga tayo ka ng balon-balonan. Diyan, ipalit ko sa ang paborito. Diyan ka ng pipino. Lamas. Sama namin ko yung ngagangadangat makadana. Pwede ha, di pwede. Uza, ahos. Ang sili. Maura guys. Ano sila basket? Ano sa makada? Mangkoy, mangkoy. Hoy, mangkoy. Mangkoy. Hoy, mangkoy. Asan nga ako ng guys yung piwan? Dito pa. Mangkoy, nagunsa ka mangkoy ha? Ikaw mangkoy? Anak ka talaga ng nanay. Sinaiwaga na kontra po. Kaysa kasi tao ng gas. Kaya wala ng gas. Naghapon. Barato na kayang gas? Pila to? Ang sinagsamin di kay sabod. Barato na kayang gas. Pila to? Ano? Bingkus. Pagtipid mo gas ha, tinig gas ni gamita. Uy. Hinday. Ay gamit ang gas. Hindi na siya gamitin natin. Ayaw gamit ang gas ha, kay mahal kayo. Hindi na naman sa magluto. Display ra ni gom niya ra gamit ka na mo barato na. You understand? What understand? Hawa daming koy be. Ay pagsamok-samok min ko ay ka na. Kaubod ko dero. Ikaw ba si Misty Right? Love my life. Nagbot na ko siya. Dama-dama ko no. Ay pagbuot din. Ay pagbuot ng taon din. Tanda ron na ne. Dili. Ay gamitan ba ya? Lantawa lang kanak. Ayaw gamita. Yan. Bukan sa kundi mo na naligog yan. Isa ka oras na. Siyempre, dami maligong kuwan. Ang maligos, 2 oras din no? Day, 2 oras. 2 oras Sarap din yung maligo. Ang artiha ka ano, kakaliwat. Nain pa. Ito may nag-istorya. Tintingaw. Ano ba na pag-iwa kay labot? Kaya gano'n kapilapin. Ano ba sa kaso mo magligo? Napimudjol nga wakan na tarog. Sige, Lisa. Love! Kita nga si Bearpod. Dikit ko na siya. Nagul sa maning nalagi bata diri naglingkod sa bus na. Isag. Nagkatang. Luturan niya yung press gay. Nalagi fresh fry. So ano niya kiki? Mamanday ko muna berin. Ako nang snack mo sa module ko. Ya. Say. Are you okay? It's not okay. Ina. Backlist pa ko. Limbaro. Sana na eh. Hiwi-hiwi mo lagi. Tapos gubos lagi. Tara na, uy. Sito na rin, backlist.
Lisbak. Palit-palit ka ginanig sa nina, anja. Musuot na, mukatawa ka. Sa mo tayo sa nina, oy. Panahon pa man ni, kuha na. Kupong-kupong. Nga, di makatapitapi, nga kalit ka naman magbira. Hey, Pira. Mungilabot di, oy. Sinlan tani mo. Biro Kalit ko ka no. naman magbira, kaysa kayo di matapi. Kung lilingon ka, akin ka. Hindi ko mulingon, oy. Kung ikaw na lamang pa, di ko mulingon, oy. Hindi ko na siya lingon. Ay, nako. Anak ka talaga ng tokwa. Lingon pinaganyan. Diyan. Oh, ano yan? Model sa kuwan. Model ng shampoo. Super wheel ka mo. Super wheel. Shampoo sa buhok. Ay, nako. Ay, nanimot pa siya, mas kamantay kong suot, oy. Iwan na dia, dug sabang, kasi mahuman ako nagiglimpyo, ikaw apakagada kataro. Kasaba mingkoy, kay kasaban ka ron. Na, ako nung katarog mingkoy. Sabot ka? Sabot ka, wala. Pag sulti ko ka kasabot mingkoy, kay pariyata. Hindi ka. Ano ka na nimo, oy? Siyempre, tagaan gini mo buhay ng mga nakakatanda. Mahal na kaningan ko, nakabuhang na ka. Ay, Lord, nakakatanda lang. Okay. Nausam Uy, ng sabok! bata di ama. Bayid. Tumukan kasi kag bayid. Mura na kasi mo ang papa, sira bayid. Sila magbayid nito yung anak nga ng laga ng tokwa. Sira magbayid. Anak ng Di ba tokwa. kasi mo ang amo, asa ka to ag bayid. Gani, ragod na. 30 minutes, ragod ng itlog maluto. Grabe 30 minutes mo. 5 minutes. 5 minutes. 30 minutes. Ay nako. Seconds? Seconds ba? Seconds. Seconds. Mo drill ka, lami ay balik sa buloy ko isa mo. Hala, pamuli mo dito ka? Luwar sa mga. Kaya para pag muli ni, kay mangigig ka rin, mong nang manihaw. Grabe naman to. Kaya Ikaw, nagkagtaka Siyo mo kay ka. kuha ni pamilyang ano wala sa ka na siya nga nangigig man. Kasi si batiran nga malajos ina, wala. Real talk na eh? Real talk, dili. Ano ito? Oh, hindi lalim na ginasara. Hindi lalim. Dori nagdiwang ka. Hindi naman. Light lang, very light. Kahit nga nagdiwang mo ka. Nagdiwang siya di ba? Naghanap na pa kay narabang mga bako sir. For example, mo school lamang kukuha dito sa Alicia National School mo ang sa Katuig. Ikaw ra diri sa Katuig. I don't care. Balik na to diri mo. Papake. Wala nagtukog mo. Grabe, so karon sa. Ano pa kuno sila. Ajo, ko ala naglimbarok. Wag pa kwanda. Kaya nga Kung kay bawsa ko. Kung kay bawsa akong gikan. Oh, dugay lagi mo. Alam na. Nasa gikan. Kabaw na. Ginugwa ka na muli dirig mga sa kabulan. Kaya kini mo di may muli dirig dugay mga Ilang bulan, baka tuig. Tuig, 2 years kim dito ko mas kuilag senior high. Okay ra na dagang mo. May dagang bayi. Alala kumingon na. Kumingon. Sige na to, ay kung kapila-pila. Sure. Kita ka nila isang nang mga nangisi ko. Wala naman na nangisi ko. Nising kwan ba? Nising tagumpay sa wakas talaga wala. Ang lamig nisi ah. Ay kung pasangilin ninyo, Sa wala wakas. ba ko na istorya? Sa wakas ang tagumpay na wala na talagang pamilyang hadlang pa sa aming pagmamahala ni Ann. Yan, anakan. Na, hanggang ni Papa Gert. Ha? Diya! Di madrawing ha? Lus-lus ninyo. Alam dyan lang, di madrawing. Pagdali niya, sige rin mo kag yaw-yaw diya. Kasi kanan siya nga, nagdiwang ba ba? Bro, binurniw mo. Tingnan kayo problema. Saan problema sa budget? Oo. Kasi nakakatawa. No. Kasi nakakatawa. Diya! Kasi man. Hindi ko ninyo ikuha na. Okay ra naman nakauyap naman puta sa bowl ma. Papa lang sa dire. Hindi ko ninyo Ano, tanawa? Iwas natin sa camera. Nakauyab na ra ba si Mama maglain sa bowl pa? I don't care. Matag na yung mama. I don't care. Kapos. Sige. Tira-tira na Nawag bitaw. yung
Okay ra ni dyan. Yan na siya na ako. Tira-tira na siya hatag. Bang, tira-tira na lagi. Hatag na lagi. Kaya niya ma. Tira-tira na ayo. Tira-tira na. Tira-tira bitaw. Sa buldi ko mangitag guwapa kinita Muna, ng guwapa ganyan dito na. ma. Kamong mga bana, ug buhat na inyong tanan sa inyong asawa. Pangita na Ang maglitsyon. kay litson pa na slain. Ugot na. Unsa man to? Lubi, diging pagyaw-yaw di ba? Nama gutom na paspasi na ma kay bunta sa midiri. Wala ka talagang awa sa amin. Mas nagbaji lagi ay sisbutan di muli kay lagi sa Diyos papa. Kita na diri maog na ata kita yung pamilya ug wa talain. Kamu baru kamu rin muuli ra mo na. Nawa. Nawa. Hawa mo di dadi sa kamera, naong ko di madrawing. Dako kay ngisi ba. Ya. No? Nangiwang gud sila paborito, siguro na rin siya problema. Mo siguro nang ang taas magkagiyot nagbaklayan. It's hurt. It's hurt. Nagmagmahal ng ganito. Sabi ba kaya nagmay ka? Insert mo mo lang ganito patay gi. Karon ko lagi. Sakpan, masakpan Kan pero it's hurt. Ang Masak Maaari mo din ipada. masakpan yun ang naibayaw. Paambakon yun na dito sa pinakatuktok sa puti. Kuha na ba siya sa cellphone mo ka nang nakatong nagitig mo ba? So pag Facebook, doon mag-share post na rin. I-chat na sa mga Digimon ra ba kayo emoji mga paglima ka buok. may mga bisiran mo. Din yung cellphone ra ba na ni password. Ni password. Yung batangan mo dyan ko na password. Baka ma... Nawa, swimming pool. Hey, hey! Ganun batangan mo dyan password. Baka magkahirapan sa tanso na yun. Hirap na. Hirap na bitaw. It's hurt. Ang magmahal ng ganito. Patay ka pa. Hirap na bitaw ha. Sila, ma, muli ta sunod dugdugay, ma. Ano na ta, pre, muli ta ron. Muli ta, sabog karon. Dahil ugma, mabalik ta dayon ba? Dito na ito, mabulaga mo na siya. Adjog ka ta, kaway labot ako rin muli. Kuya, kaliwaros kay Dre ka. Nangita ko laying papa sa buhol. Ay, wala man siya naman. Kaluoy. Mangita tag laying papa mo. Itaglay, papa, kanang papalamunin. May taglayin ni mama. Guys, Kampi-kampi nalo kay parehas mungguan papa. ay nga naman eh ka. Ay, takwilat mo, maotrabake ka. Yan na, imo kong ginan, marunong bilinunan. Oo, sama, di tinuod. Di tinuod. Di ko makaakon sa imong kaugalingon. Di tinuod. Ay ko! Ay, anak ng kamuti. Hindi naman po kumuli dito. Dungan. Awa na, be. Bukas ka ng batikon. Ikaw magluto, daghan pa na. Awan, nasuko na. Ay, lagi na. Ay, di na na ha. Muna yung mga tong toxic, di ka dawat nga maot sila. Very toxic. Because your taste is very... Yung buhok na blandi pa na, mura na kagbadyaw sa mut. Murag ka nang musa ka sa jeep sa Manila You ng are mga very toxic tagupuan. because your taste is very maus. Ma, Pangawa mo, be. Pangawa mo. Maninumduman ako sa Manila, mamura ka katong sa ka sa jeep ba din mga tagog ampaw, din kantahan ka. Badyaw, grabe yun. Yung badyaw yun. Tinood man Ay, ko. pa ka nang dyan? Ay, pa na? Ay, isig na ako na. Katasan na ba ka, wa pamawa. Grabe. Damn, you're very angry? No, angry. Makabukas ka ng gingan kay gwapo marispitar na na. Ikabok ang ano man lagi ng mga uban lagi bisag maot. Nagwapahan ni mo yan na ba bisag maot. Respitar. Ay, ba na na siya? Inununan nun siya yung paranaw. Litson para sa uban. Ang pingid yung kunin, Jo. Ba? Yung di nga, di na mo kita paras na ho. Di daghan. Ano na dahil? Left turn to your turn. To your one. Magmahay mo, di na mo kita parehas na ho. Di siya ni mo. Ikaw di na ka maka... Keep quiet. Ikaw di na ka makakitag nanay nga parehas na ho. Ha? We need your Salamat phone ang is kaning left. dako sa ginana ka.
Doon po eh. Kaya pa imo ang nanay ba, basi tuwa nakastanto ba, suyok na kagragbi. Hindo sa ano? Bili mong gahi ko ng noong. Si Muton, nataka. Una na ko si mong naong mo, ngay samot na yung mong book na usog na color mga mura na di masabtay, samot yung kama. Isa mo ito kamaat bitaw. Di ka Ang mga nawa. nagsugo, ngay ngani kang buhok. La, sige. Ikit na maluto guys, mga na meron. Kung di ka mo muluto yung mga asawa, Ow. I don't care that Pluto is not easy. kung sa lagi mong gibati pa nga, ikaw ang isa gani. First time ni mong mabidyaan ka nga ikaw ang isa no? Taka naman ka kasi rin na mahuli mo na ako na po nabili. Na mas mama, Wala eh, katulong sa ba sa Manila. Manila pa to. di kinamang kay kalabas ba ay namas tirik si Puramig ba ay gani kay ikaw ramang gadyang isa. Manila rin tayo. Manila. Diri kuan. Sabi dai. Hindi pa mingaw dai. Cuma dai. Tangin nagpanay ito pinana ba? Fine. Mahirap talagang wala. Di ba be? Ang wala ay mahirap, ang meron hindi. Gusto mo yung bilili-lili diya. Pagsika pa ni mo, Gusto mo getong atong. hindi ka pa ka na. Yung sa morong. Buwan na, ginay pa namin ko eh. Oo, diya. Ito na nang isugdaan. Iya, ginigaran ba? Kano sa pa man ni siya nakatunog lingkod sa atong mga lingkuranan pa nga mulingkod naman lagi ni siya giyaha. Siyempre, Ikaw na din mo lingkod. Hindi jud kakadawat na mura kag burod. alam delikado gitu. Nagmuli ko bul, di na ka na ako kanin. It's okay. Dili ra ko manguwag ko ka man diri ubanan mga papa sa mo kay kadri mo lang makapuol. Ay lagi mix up di lagi kay og tungog kaguna lagi ang imong bawas. Kung sa tanaw niya yung oran niyang asawa, litson sa uban. Mangita pa si papaglayon. Di man kakawalan ma napang natundog nimo. Kawalan. Katawo na to, sa sunod na kabanata. Wala, kala mo ha. Sabi mo baka mahirapan kay kalisod. Hindi kakawalan. Hahanap kami ng iba na mas maganda. Big grabe. Hoy! Ay! Gampang pa eh. Kadaganan na. Kaya lagi ka. Uy! Abtikan din. Nasa mga mudagan sa CR. Abtikan ang mudagan. Uy! Hindi kami natatakot sa iyo. Kala mo ha? Baka gusto mong mahirapan sa kalisod. Hindi ka mukhang tao. Uy, Karen. Muna, nakauyab naman dito kay di na nagpajagbay. La. Jubay nga, Oh, narapat sus. perminitos doyan. Sus, ganun di mo kasi mo ang ganyan nakauyab na dito. Manggod. Hindi nagpajagbay ka na no. Ah. Ay, sus, adyo ko ka na ni mo. Itipas siya. Itipas. Dito bigi kaya ng Diyos di mo. Ay, sayang. Itipas. Nakauyab naman ang sis buhol. Nawa ko na po. Pag sakay na mo sa barko, bisi ka dyan silpon. Dayon. Tubig rin. Nakaaga mo. Jesus. Ingan ka, bola na imong pangitaon kay si Papa nakasawag buhol. Dapat pa di ko makasawag pag taga buhol. Nga sa bulan trolap. Oo. Naman, masalang tulad. Hindi nakauyab na dyan. Oo. Asa to yung bigat Tapos kusag manamay na nga maot ko, dyan ngitag taga buhol. Ala. Taga buhol. O pa mo naman, taga-bulo na kilapot. Aga. Oo, ikalabot. Tapuhin mo kaya mo kaya. Salamat ka. Wapay mo ang mama. Buyag. Wapay mo ang mama. May nga na ka na imong naong. May tsura ka na imong naong. Nakaingin kisag buyag ko nung. Hindi na ka gitsura si imong naong. Ha? Hindi na ka gitsura si imong naong. Pag nasawa ni Papa gusto taga bola na.
Di, Wala pa siyempre, ng mga taga-bula na. kung di pa ikaw ang naminyo ni Papa, mas gwapo punta ko ron. Hindi ka kamurag na ugalibkib. Guys, luto na ka mga adobong atay o ka ng patikon sa manok rin. Kibutangan na ho ka ng itlog. Isa, mamaho na mi guys. Ikaw, sige kag panamay na ho. Wala. Kay? Wala. Unsa mi na ano? Di man to tamay ma. Misulti ra man jud ko tinuon. Ikaw. Ha? Hindi Up! Okay lang mo. No comment ko. Kana si Papa hindi naman talaga na yan masaya kapiling ka man. Naghahanap na yan ng iba. Napilitan lang. Napilitan na lang yan. Ay, Biki, ay, focus Biki mag... Munang sa tinuod